Pangpang Market. Bakit hindi ba? Tawaran ko yung iba, itawag ko. Kamatis, magkano? Ha, pwede. Maliit. Ha. Yung mga tira-tira ng mga isda, mga basa, buto-buto. Malaki ng konti dito, boss. Ilan po? Hindi, patingin lang muna. Ito. Yan, pwede Ito. sa basura ng din. Ito. Ah, sige. Ganyan. Yan po. 45 lang po. Ilan ang laman ito? More than 50 po. Dalawa. Okay. Dalawa. Tig-tig isa lang. Oo. 50-50 lang. Okay. Oo. Babalik naman tayo. At saka yung lalagyan. At saka ito. Okay na po. 45, 55. 130 lang po. Okay, let me see. Ayun. Magkano to? 20 lang po. Madagdag mo ito. 20 na lang ba? Salamat ha. Thank you po. Magkano to, boss? Piso po. Magkano po dito? Ha? 50 po, kilo. 1 kilo? Ayan o, maliliit na gano'n, no? Pwedeng pang 20 sa iyo. basura-basura. 26. 26. Dinas mo na. Ayan, kausap ko yan. Tupime. Tupime yan, yung black. Yung black. 23. Okay. Yan. Ganda, okay. Doon na sa labas, sa baba. Sa labas. Ah, bali magkano to? Asam? Magkano yung? Isang kilo. Hindi. Mag-ano yung pang lumpia sa riwa. Lumpia sa riwa. Meron ka rin wrapper ng lumpia. Gumawa ka na lang kung marunong ka. Oh, eh kung may, pero may tinda ka? Ah. Lagyan mo lang carrot tsaka sikamat. Tapos mamili ka naman kung ano kaya natin. Salamat, Nay. Next time. Thank you, Nay. Kailangan natin manok. Ay, ano ba to? Oh. Kalahati. Ano ito, beef? Yan, te. Baka yan po. Baka hindi. Kasi na yun. Kapit mo. Ribs. Magkano kilo dyan? 380. 380. 380? Dito? 350. Yung wala na. Kaya ganun mo. Yung ano, pili mo ko yung ano, yung medyo
May, Buto-buto? may buto ng konti. Wag yung puro buto ha. Ha? Four 58. Pwede ba? May sinaing na. Aabot ng California yan. Ano nyo? Louis Boy Vlog. Aywan. Aywan. May kanin na, pero wala pang ulam. Ah, ay ko mo yun. Ay, 400 na lang daw to, sir. 400. isang kilo. Opo. Pag yan kayo. Ayan po. Teka. Mga adobo yan po. Yan po yung nakabanyera na galunggong. Magkano? Isang daan, isang tubo. Sandaan? Isang tulpo. Eh doon. 160 po, isang kilo. Mga ilan na isang kilo? Ano lang po ito tayo? Yung malalaki po, ganito kalaki. Hindi, maliliit lang. Yung ganito po, mga 12 to 13 pieces. Ilan? Boss, yung maganda boss ha. Maganda. Quality po. Para bumalik kami sa iyo. Ate, kano? Sandaan po. Sandaan na. Tumpok po. Ayun tayo. Isang kilo lang po yan. 160 lang po. 160. Para mamaya mag-subscribe lang po ako. Sandaan po. Thank you, salamat. Maraming salamat. Okay. 180 po. Eh, mo lilitin ka na. Pwede palinis? Ah, oo. Ilan? Anim? Anim? Anim, no? Anim na peraso. Maya-maya? Magkano? 400. Ha? 400. Paubos ko lang. Ilan yan? 400. Yan.
600. Ha? 600. Sa ano namin yun yung gamit lang po. Ate, tig pa pang swam mo, swam. Daw sili, 15. Ate, Yung maliit lang. Tsaka itong ano rin, repolyo. Yung kasang, ano siya, Malaki ga. maliit. Hindi, ano ba? Pare sa kayo. Yung patatas, mga ano, tatlo. Ay, doon niya pangalan niya. hindi po, Leslie po. 50, Thank you, Leslie. 78 po. Ruel and Yoli. Aha. Ah, Hi, okay. Yoli. Aling Yoli. Thank you, Thank you. Leslie. Thank you, Les. Salamat. Salamat. Ay, ano yung ano? Burong hipon, burong tilapia. Tilapia. Gawang May tilapia or hipon. Yaman na po, isahin lang bawang sibuyas kamatis. Ay, gigisa. 150. Ay, tinan. Magkano to? Ha? 15. 15. Okay yan. Thank you. Babo, sisiyan po. Ay, dahil tataw ko mo niya. Ha? Dapat nalagay mo ka ng suki. Ano po? Ito ano yan? Dahon ng sili? Spinach po Ah, yan. spinach. Opo. Ayun guys, may parking doon. SUV, 30 pesos. Wala namang limit ang time habang namamalengke ka. Tapos dito kami dumadaan itong map na mahabang Ginagawa kasi. ginagawa pa. So ito yung Pampang Public Market. Guys, ang parking fees. Flat rate. Ayan guys, ano naman malapad naman parking. Baku-bako nga lang. Okay lang. Mahirap lang ito pag maulan. Kaya pag maulan, hindi na tayo mamamalengke muna. No? Oo. Sana walang nag-leak. I know kasi wala pa tayong sapin. Thank you Lord! Thank you Lord! Salamat po, Panginoon. Marami na kaming gulay, Isda, isda, karne, manok. manok, galunggong. Ay, nako, yun ang paborito ko. Uwi na tayo guys ha. Uwi na tayo. Thank you sa panood. Thank you so much. I Thank love you all. I love you all. Bye-bye. Bye-bye.